Abot na palabas sa rescue. Rescue sa 7. Magkaano sila ng ano rin. Yeah, ibitbitin ko na lang. Papalabas na lang. Hindi ko ba kakagating ng doon? Hindi. Alam naman nila siguro pag nire-rescue na sila, no? Ay, Dok, yung ano natin. Yung panilo. Hindi naman. Rescue. Ano po? O baka kaya mo ng bitbiting sir, nakamotor. Oo, hindi. Kaya. Ha? Nakamotor Nakakas ka sa tayo? motor, oo. Hindi na, bitbitin ko na lang. Beno, Ito, sa batya, ano natin. Hindi ka kanina. gusto mo sa Butchana lang? Hindi, okay na to. Kaya ko naman. O, diba? Pogi ka naman daw, Kuya Edwin eh. Palabas na po, ito na po ang mga tao ng lubibig. Naku, kawawa naman. Baka kakatay. O, Kuya, ikaw. Ako, matalikod na. Okay. Hindi, pakiyaan nyo ba to? Uy, ito na ako, Kuya. Ito hiramin namin yun. Palabas ko na yan sa 7. Ipo-focus ko nga muna sa... Depende. May malay pa naman eh. Pag may malay pa, baka kayanin pa. Ay, siswero muna nito. Ano sa 7 yan, si Arnold Flavio. Ano na Ludovic, oh. Kaway-kaway naman dyan. Kaway naman siya. Naman gano'n eh. Okay na to, sir. Ayun na yun. Sama ka. Sa motor. Kaya, sir. Abot ba kaya tayo dyan sa ibabaw? Oo, kasya ka nito. Ito na kayo. Sige, sige. Dali na lang namin yan.